Ayasak Di Kabenguetan. Ayasak Di Kabenguetan. Programa abinukel iti Department of Education, Division of Benguet, tapno at tultuloy nga maipaayag iti patpatgen ken dungdungwen tayo nga anak nga agbasbasa uray ita agdama a pandemya. Ayasak Di Kabenguetan Ayasak Di Kabenguetan. na isang sangaya na programa iti radyo nga pakaitampukan iti napateg nga ad-adal. Ad-adal nga mainaig iti panagbasa ti anak to a maibinsa-binsa, babaen iti panangipalpalawag dagiti nasisirib ken nasasariri nga manursuro. Isuda dagiti mamaestra ken mamaestro tayo iti DEP-ED Benguet nga inkay makadkadwa iti tangatang. Ayasak Di Kabenguetan. Ayasak Di Kabenguetan. Ala nga rod, patpatgad nga masansanay, agbasbasa, ken papagayam, awisen mi amin da kayo adungeg iti daytoy nga programa. Ket kabayatan tin kay panagdengdengeg, ipaayan mi da kayo ti umdas ken naan-anay nga impormasyon wenno pa kaammo ang mangiwanwan iti inkay panang sungbat kadagiti na idatag nga saludsod ken aktibidades iti learning modules yo. Ayasak Di Kabenguetan. Ayasak Di Kabenguetan. Isagsagot kada kayo iti Department of Education, Division of Benguet, ken daytoy nga istasyon. Ayasak Di Kabenguetan. Di Kabenguetan. Hello! Good morning, pupils, parents, and guardians. How are you today? Welcome to another challenging activity in English. I am Teacher Franchet, your teacher for today, and I will discuss the plural forms of irregular nouns. I, your parents or guardians, will work hand in hand in ensuring that you will learn despite this pandemic. I am sure that you will learn while having fun. Look at your screen. Do you have this module with you? The plural form of irregular nouns. This module is packed with educational activities that will make learning fun. Easy to follow directions and examples can help you learn in your own. In this module, you will continue learning about the plural form of irregular nouns. What are irregular nouns? How do we form the plural of these nouns? What are the rules in changing the irregular nouns to its plural form? And this lesson will guide and help you expand your understanding of the plural form of frequently occurring irregular nouns. Please provide extra sheet for your answers on the different activities that you need to do. Do not write anything on this module. After studying this module, you are expected to be able to distinguish singular and plural form of frequently occurring irregular nouns. Convert each singular noun to its irregular plural form. Use plural form of irregular nouns in completing sentences. Before we proceed to the lesson, kindly answer the pretest or what I know. This activity will measure what you already know about the topic. Your score in this activity will also guide your parents, guardians, siblings, or whoever is helping you out at home on how much they should assist you. Thus, you should do the activity with honesty and with all your best.
Read the directions carefully. If you will get a score of 5, congratulations! But I encourage you to work on the module. If you get 4 and below, then you have to perform all the given activities. In our previous lesson, you have learned that we add S or ES to form the plural form of regular nouns. Examples: flower, flowers; tree, trees; dog, dogs; cat, cats; nurse, nurses; fish, fishes; box, boxes; bus, buses. Now, we will read the following sentences. Using the chart below, we will list down the singular and plural forms. Do you have freckles on one foot or on both of your feet? The underlined words there are foot and feet. Number 2, one man is wearing red and 2 men are wearing blue. The underlined words there are man and men. How many loaves of bread did your mom bake? Marie ate 1 piece of loaf bread. What are the underlined words there? Loaves and loaf. Look at all of the people waiting in line for the movie. 1 person at a time needs to enter the cinema. What are the underlined words there? People and person. Number 5. How many children are there in your family? Who is the brightest child? What are the underlined words there? Children and child. Now, what are the underlined words in the sentences? Foot, man, loaf, person, child. These are under the singular noun. Feet, men, loaves, people, children. These are under the plural nouns. Take a look at these irregular nouns. Foot, feet, man, men; loaf, loaves; person, people; child, children. How do they form their plural? They change the spelling of the irregular nouns to form the plural form. Examples: cactus. It will become cacti. Mouse, mice. Goose, geese. Other examples: ox, oxen. Louse, lice. Tooth, teeth. Some irregular nouns take on the plural form by first changing the last letter of the word before adding S. Words that end in F or FE change F to V and add ES. Examples: calf, calves. Leaf, leaves. Knife, knives. Life, lives. Loaf, loaves. Elf, elves. Hoof, hooves. Some irregular nouns have the same singular and plural forms. Examples: sheep, sheep. Deer, deer. Series, series. Mouse,
mouse. Trout, trout. Fowl, fowl. Thank you for listening. I hope you understood our lesson. To master your lesson, continue to work on what's more, do the different activities and assessments. Do it one after the other. If you have any questions or clarification on the discussion of the lesson, go back to the lesson or you may ask your parents or guardians or call or text your teacher for clarifications. To measure how much you've learned in your lesson, you need to answer the post-assessment. If you get 5, congratulations! You are ready to proceed to the next module. But if you got 4 and below, you need to go back to the activities where you got low. Additional activities are provided for you to enhance your learning. Believe in yourself that you can do it. I think you are all eager to learn and answer the exciting activities in your module. You can now proceed to complete your module. Just remember, do not rush in doing it. Be honest and enjoy learning at home. Thank you, learners, parents, and guardians for watching this video. Enjoy learning at home. God bless and stay safe with your families. I will be waiting for your answers. Bye-bye! Magandang araw sa iyo. Nagagalak ako at ikaw ay handang matuto. Sa araw na ito, ating pag-aaralan ang module sa Filipino 3, unang markahan, ika-6 na linggo, na pinamagatang kami, kayo, tayo at sila. Ang module na ito ay nilathala ni Carmen Dilikudan. Ito ay nihanda para sa gwatang pagkatuto para kahit wala ka sa paaralan, ay may pagpapatuloy mo ang iyong pag-aaral. Ang mga gawaing inihanda ay lilinang sa iyong kaalaman sa paglalarawan at pag-unawa. Napapaloob sa module na ito ang layuning nagagamit sa usapan ang mga salitang pamalit sa ngalan ng tao, kami, tayo, kayo, at sila. Maaari kang gabayan sa pagsagot ng iyong mga magulang o nakatatandang kasama sa bahay. Inaasahang pagkatapos ng gawain ito, ikaw ay nakapagmamalas ng pag-unawa sa nasabing aralin. Ako si Ginang Mona Lisa Vicilino, ang iyong magiging guro sa module na ito. Napag-aralan ninyo sa mga nakaraang module ang gamit ng panghalip na isahan ako, ikaw, at siya. Subukan nating balik-aralan ang gamit ng mga panghalip na ito. Sa tulong ng larawan, piliin mo ang angkop na panghalip na isahan na pamalit sa ngalan ng tao sa bawat pangungusap. Tingnan natin ang larawan. Patlang ang bago kong kaibigan. Ako, ikaw, siya. Ano ang iyong sagot? Siya ang bago kong kaibigan. Pangalawa, patlang naman ang kasasamahan ninyo sa palengke. Ako, ikaw, siya. Ano ang iyong sagot? Ako naman ang sasamahan ninyo sa palengke. Pangatlo, patlang na ngayon ang magbasang mag-isa at makikinig ako. Ako, ikaw, siya. Ano ang iyong sagot? Ikaw na ngayon ang magbasang mag-isa at makikinig ako. Tama rin ba ang iyong mga sagot? Mahusay. Marunong ka na sa paggamit ng panghalip na pang-isahan. Dadako naman tayo sa susunod na aralin.
Basahin natin ang sumusunod na usapan. Sagutin ang bawat tanong pagkatapos nito. Una, kami ay sasali sa inyong laro. Tanong, sino daw ang sasali sa kanilang laro? Ang dalawang bata. Ginamit ang salitang kami. Sunod, may natutunan ba kayo sa ating binasang kwento? Tanong, sino daw ang may natutunan sa binasang kwento? Ang mga mag-aaral. Ginamit ang salitang kayo. Pangatlo, mga anak, pupunta tayo sa simbahan mamaya. Tanong, sino daw ang pupunta sa simbahan? Ang nanay at ang mga anak. At ginamit ang salitang tayo. Sunod na larawan. Sila ay nagbabasa ng aklat. Tanong, sino daw ang nagbabasa ng aklat? Ang tatlong batang lalaki o ang mga batang lalaki. Ginamit ang salitang sila. Ngayon, basahin naman natin ang mga sumusunod na salita. Kami, kayo, tayo, sila. Ano ang tawag natin sa mga salitang kami, kayo, tayo, at sila? Ito ay tinatawag nating panghalip na maramihan o mga salitang ipinapalit o inihahalili sa ngalan ng taong nagsasalita, sa taong kausap at sa taong pinag-uusapan na marami ang bilang. Isa-isahin natin ang gamit ng bawat panghalip na maramihan na kami, kayo, tayo at sila. Kami. Ang panghalip na kami ay ginagamit na pamalit sa ngalan ng nagsasalita at ng kanyang kasama. Kayo. Ang panghalip na kayo ay ginagamit na pamalit sa ngalan ng dalawang tao o higit pa na kausap. Tayo. Ang panghalip na tayo ay ginagamit na pamalit sa ngalan ng nagsasalita, kanyang kasama at kausap. Sila. Ang panghalip na sila ay ginagamit na pamalit sa ngalan ng dalawa o higit pang tao na pinag-uusapan. Malinaw na ba sa iyo ang gamit ng kami, kayo, tayo at sila? Ngayon, sagutin mo ang sumusunod na gawain. Ihanda ang iyong sagutang papel katulad nito. Handa ka na ba? Panuto. Isulat ang angkop na panghalip na maramihan bilang pamalit sa ngalan ng mga tao sa larawan. Kami, kayo, tayo, sila ay matalik na magkaibigan. Pangalawa, kami, kayo, tayo, sila ay dapat sumunod sa mga alituntunin ng pamahalaan upang makaiwas sa coronavirus disease. Pangatlo, kami, kayo, tayo, sila ay sumasayaw. Pangapat, kami, kayo, tayo, sila ay hindi pinapayagang lumabas ng bahay para maglaro dahil sa panganib na maaaring maidulot ng COVID-19.
At panglima, kami, kayo, tayo, sila. Mag-ingat sa daan mga anak. Umuwi ng maaga pagkatapos ng klase. Tapos ka na ba sa pagsagot? Atin nang iwasto ang iyong mga sagot. Una, ano ang iyong sagot? Kami. Kami ay matalik na magkaibigan. Pangalawa, ang tamang sagot ay tayo. Tayo ay dapat sumunod sa mga alituntunin ng pamahalaan upang makaiwas sa coronavirus disease. Pangatlo, ang sagot ay sila. Sila ay sumasayaw. Pang-apat, ang tamang sagot ay kayo. Kayo ay hindi pinapayagang lumabas ng bahay para maglaro dahil sa panganib na maidudulot ng COVID-19. Panghuli, ang tamang sagot ay kayo. Mag-ingat kayo sa daan mga anak. Umuwi ng maaga pagkatapos ng klase. Ilan ang iyong nakuhang puntos? Ang galing mo! Malinaw mo na ba sa iyo ang gamit ng panghalip na kami, kayo, tayo at sila? Maari mo nang sagutin ang mga gawain na makikita sa iyong module. Nais ko lang ipaalala sa iyo, maari kang gabayan ng iyong mga magulang o nakatatandang kasama sa bahay sa pagsagot dito. Galingan mo! Hanggang sa muli, paalam! Good day! Teacher Mercy Dulas from Naitukyab Elementary School of Bugyas District is here again. I am your facilitator to guide you to learn the concepts on changes in materials from solid to liquid and liquid to solid, which is in your Module 9 in Science 3. At the end of the lesson, you must be able to identify solid materials that melt when heated. Identify liquid materials that harden when cooled. Describe changes in materials when heated or cooled. There are some factors that may cause some changes. One is temperature. Temperature is the degree of heat. It is the hotness or coldness of an object. In this lesson, you are going to identify solid materials that melt when heated or if the temperature is high, and materials that harden when cold or when the temperature is low. Changes in materials is caused by temperature. If the temperature is hot, the material will be easily melted, while if the temperature is low, the materials will still hard. Are you excited now to learn this module? What are the hot and cold solids, liquids, and gases that you learned in the previous module? What makes the solids, liquids, and gases become hot or cold? In this module, you will learn that there are solids that can become liquids when heated or if the temperature is high. And there are liquids that become solids when cold or if the temperature is low. How does solid become liquid? How does liquid become solid? Let's try to study these pictures. What caused the change?
If your answer is heat, then you are correct. When lard is heated on the frying pan, it melts because it is exposed to heat. Thus, its temperature increases. Lard is an example of solid. When heated, it becomes liquid. There are some solid materials that can become liquids by heating or by exposing them to sunlight or warm air. Examples: ice cream, ice cubes, butter, and also margarine. This process is called melting or liquefaction. There are also liquid materials that can be changed into solids by cooling or freezing. If you will place the water in melted cooking oil, there are also liquid materials that can be changed into solids by cooling or freezing. If you will place the water in melted cooking oil in the freezer, they will harden and turn into solid after several hours. This happens because they have reached their freezing point. From liquid, it hardens and becomes solid. This process is called freezing or solidification. Remember, liquefaction is changes of solid to liquid. On the other hand, solidification is changes from liquid to solid. Let's proceed now to the different activities and assessments that will enhance your knowledge and capabilities on how far you have understood your lesson. Let's start with Guided Activity 1. Assessment 1, Guided Activity 2, Independent Activity 1, Assessment 2, Independent Activity 2, and Assessment 3. How do solids become liquids? And how do liquids become solids? Let's apply what you've learned from this module. Read the situation, then write your answers on the blanks. If you are done with the application, answer the pause assessment by encircling the letter of the correct answer. Then proceed to the additional activities. If you are done, check your answers to the answer key at the back. Thank you very much. Good luck and God bless you. Magandang araw sa iyo. Inaasahan kong handa ka na sa ating aralin sa sining. Okay? Ako si Binibining Jonalyn Ayadi at ituturo ko ang tungkol sa pagguhit ng makasaysayang gusali o bahay. Ano ang matututunan mo sa module na ito? Matututunan mo ang mga sumusunod. Matutukoy mo ang foreground, middle ground at background sa sketch ng makasaysayang bahay o gusali sa isang lalawigan o rehiyon. Makakagawa ka rin ng isang sketch ng mga makasaysayang bahay o gusali na ipinapahiwatig ang foreground, middle ground at ang background. Upang maging makabuluhan ang iyong pag-aaral, siguruhin lamang na babasahin mo ng mabuti ang bawat panuto bago sagutin at gawin ang mga gawain.
Siguruhin na personal mong sasagutin at gagawin muna ang mga gawain o pagsasanay bago ka sumangguni sa mga susing sagot na nasa huling pahina o bahagi ng iyong module. At dapat laging makinig sa iyong mga magulang, nakakatandang kapatid o sino mang tagagabay na tutulong sa iyo sa bawat gawain. Ang module na ito ay may mga bahagi na kailangan mong sagutan at kailangan ng gabay ng iyong mga magulang. Ang mga bahaging ito ay ang subukin, balikan, tuklasin, suriin, pagyamanin, isaisip, isagawa, tayahin, at may karagdagang gawain din. Ang subukin na bahagi ng module ay may 5 katanungan. Ang mga tanong dito ay tungkol sa ating pag-aaralan. Kung makakakuha ka ng 5 puntos, ay magaling. Pero pag-aaralan mo pa rin ang module na ito para lalong mahasa ang iyong isipan at talento. Kapag nakakuha ka naman ng mababang puntos, ay huwag mag-alala o malulungkot. Ang module na ito ay makakatulong sa iyo para malaman mo ang tungkol sa mga elemento ng sining. Maaari mong ihinto ang video para sagutan ang 5 katanungan. Handa ka na ba? Maaari ka nang magsimula. Tapos ka na ba? Maaari mo nang i-check ang iyong sagot sa huling pahina. Tingnan ang larawan. Ang gagawin mo ay bubuuin mo ang puzzle para malaman kung ano ito. Pagkatapos mabuo ang puzzle, ay isulat ang mga bahagi nito. Ano ang nabuo? Okay, tama. Ito ay sketch ng tanawin. Okay. Ano-ano ang mga bahagi ng nabuong larawan? Okay, tingnan natin kung tamang sagot mo. Ito ay background, middle ground, at foreground. Ano ang nasa middle ground o gitnang bahagi ng sketch? Tama, ito ay isang kubo. Ano naman ang tawag natin dito? Ito ay bahay kubo. Okay, very good. Ngayon, marami tayong makikitang mga makasaysayang bahay at mga gusali sa ating rehiyon at probinsya. Isa sa halimbawa nito ay ang nabuo ng sketch ng bahay kubo. Ang bahay na ito ay makikita sa Ifugao at sa iba't ibang lalawigan ng rehiyong Cordillera. Nakikita rin sa sketch ang iba't ibang uri ng linya na bumubuo ng hugis. Ipinapakita rin sa sketch ang cross-hatching. Ipinapahiwatig din ang background, middle ground at ang foreground. Narito ang isa pang sketch ng makasaysayang bahay o gusali na makikita sa rehiyon o probinsya. Ang mga nakitang halimbawa ng sketch ay mga makasaysayang gusali o bahay. Maaari mo nang gawin ang mga gawain sa iyong module. Pwede mo nang balikan ang paraan ng pag-sketch na ating napag-aralan noong nakaraang aralin bilang iyong gabay. Salamat sa pakikinig at naway magawa mo ang mga gawain na nakalakip sa ating module. Salamat din sa mga magulang. Ako po ay labis na nagagalak sa suporta at paggabay ninyo sa bata. Sana ay kagigiliwan ninyo ang mga gawain sa module na ito. Tandaan mo, nakaantabay lang ang iyong guro sakaling mayroon kang isasangguni. Hanggang sa muli, paalam! Hi, good day. How are you? I am Sonia Pinusan. Just call me Teacher Sonia, your teacher today in Mathematics 1. Today, you're going to learn about Philippine money. The developer of this module is Oliver P. Niwas. But wait, before going further, you need to answer the activity under what I am. But wait, before going further, you need to answer the activity under what I know. Beloved parents, please assist your child in doing the activities in this module.
After answering, check the answers by referring from the key answers at the last page of this module. Be honest. Don't just copy the answers so that you will learn something. If you got perfect, that's great. If you got low, don't worry and don't be discouraged. Anyway, it is what you're going to learn this day. From the previous module, you have learned about ordinal numbers. Let us find if you can still remember. Write the correct letter inside the box. Are you ready? Write O in the 6th box. Very good. Write I in the 8th box. Yes, very good. Write E in the 2nd box. Okay, very good. Write Y in the 10th box. Yes. Write N in the 3rd box. That's good. And E in the 4th box. Very good. S in the 7th box. You're doing great. R in the 5th box. Write T in the 9th box. And G in the 1st box. Very good. What word did you write? Very good. Is it good to practice generosity in our daily life? Yes, very good. As they say, it is good to give than to receive. This time, you're going to count the set of pictures in each box. The first one is done for you as an example. Are you ready? Very good, 50. How about the third number? Very good, 25. This time, we are going to learn a song. You're going to listen first as I sing the song, and later you do it too. Are you ready? We use money every day. We use money every day. 1 centavo, 5 centavos, 25 centavos and 1 peso, 5 pesos and 10 pesos, 20, 50 and 100 pesos. Oh, it's your turn. Okay, very good. Try to learn and practice this song. You memorize this song so that you will remember our Philippine money. Is money important to us? Yes, very good. Money is important to us. Why do you think so? Yes, very good. This time, you need to take a look with these Philippine coins that we have here in the Philippines. These coins have different sizes. As you can see, the small size have its small value also. And then the big sizes have their bigger value. We have also these new Philippine coins. Take a look with this picture. From these coins, which coin do you usually receive from your parents? Do you know the value of this money or coins that you received from your parents?
Do you know how to use them? Do you know how much change will you receive if you're going to spend them? Very good. Let's try to take a look with these Philippine bills. The first bill is 20 pesos. The color is orange. The next bill is 50 pesos. The color is pink. And then the last bill is 100 pesos. The color is violet. We need also to know the symbol of this money. The symbol for centavo is letter C with a bar at the center. The sign for peso is capital letter P with 2 bars at the center. We have some examples here on how to write these Philippine coins. The first one is 10 pesos. Next is 5 pesos. The third is 1 peso. Next one is 25 centavos. Next is 10 centavos. And then the last one is 5 centavos. We also have the Philippine Bills. The first one is 20 pesos. The next one is 50 pesos. And then the last is 100 pesos. As you noticed, we are going to write the centavo sign after the value of money. We say centavo if we are referring to one value of money. And we say centavos if we are referring to 2 or more value of money. Peso sign is written first before the value of the money. We say peso if we are referring to one value of money. And we say pesos if we are referring to 2 or more value of money. Remember what you've learned, for you still have more activities to do. Please follow instructions given before doing these activities. If you are done, refer to the key answers at the back page of this module. If you have mistakes, go over and find out why. If you have questions, you can ask from your parents or any family member. You may text or call your teacher too. Take note, be honest. Do not just copy the answers from the key answers so that you will learn what is in this module. Good luck, have fun, bye! Ayasak Di Kabenguetan. Ayasak Di Kabenguetan. Programa abinukel iti Department of Education, Division of Benguet, tapno agtultuloy nga maipaayan ti adal, dagiti patpatgen ken dungdungwen tayo nga anak, nga agbasbasa, uray ita agdama a pandemya. Ayasak Di Kabenguetan, Ayasak Di Kabenguetan. na isang sangayan na programa iti radyo, nga pakaitampukan iti napateg nga ad-adal. Ad-adal nga mainaig iti panagbasa ti anak tayo, ama ibinsa-binsa, babaen iti panangipalpalawag, dagiti nasisirib ken nasasariri nga manursuro. Isuda, dagiti mamaestra ken mamaestro tayo, iti DEP-ED Benguet, nga inkay makadkadwa iti tangatang. Ayasak Di Kabenguetan. Ayasak Di Kabenguetan. Alang nga rod, patpatgan mi nga masansanay,
agbasbasa ken papagayam, awisan mi amin da kayo adungeg iti daytoy nga programa. Ket kabayatan tin kay panagdengdengeg, ipaayan mi da kayo ti umdas ken naan-anay nga impormasyon wenno pa kaammo amang iwanwan iti inkay panang sungbat kadagiti na idatag nga saludsod ken aktibidades iti learning modules yo. Ayasak Di Kabenguetan. Di Kabenguetan. Isagsagot kada kayo iti Department of Education, Division of Benguet, ken daytoy nga istasyon. Ayasak Di Kabenguetan. Di Kabenguetan.